Good morning, everyone. Today, I will discuss the disadvantages of GMOs. In this topic, we will tackle the potential risk of genetically modified organisms in various fields. But before that, let's reflect on this one first. It is stated here that there are two sides to every coin, the good and the bad. This is a popular quote na familiar naman siguro sa ating lahat, di ba? And aware tayo that the coin symbolizes a situation or phenomena which we perceive in two different angles or perspectives, which is yung positive and negative nga. In relation to this, let's accept the fact na kapag nag-conduct tayo ng isang science method, may kalakip itong consequences, lalo na kapag hindi natin na-implement at na-regulate ng maayos. Tulad na lang sa GMO or what we call genetically modified organism. This pertains to any plant, animal, etc. whose genetic makeup has been modified in a laboratory. When we say modified, it means may binago partially either dun sa RNA, DNA, or genes ng organism, which is typically ang objective is to improve and enhance it. This is evident sa field ng agriculture. Pero according to different research ng mga opponents ng GMOs, lumalabas sa kanilang pag-aaral na may potential risk ang GMO. So yan ang ating tatalakayin ngayon sa ating discussion. So these are the potential risks of GMOs, which are the major concerns of the opponents of it. Kung meron supporters, meron din syempreng critics ang GMOs. Hindi talaga may iwasan na magkaroon ng critics sa isang newly discovered invention or method, lalo na sa larangan ng science. Makaka-receive talaga ng criticisms yan by all means, lalo na kapag hindi pa ganun ka-solid yung foundation ng pagkaka-establish or implement niya. Especially if bago pa lang siyang discovered as well. With that being said, yung number 1 has something to do with this. Since bago pa lang na branch of science yung genetic engineering, which involves the process of creating GMOs, hindi pa ganun karami or katatag yung studies or research na may provide ng branch na ito when it comes sa epekto ng GMOs sa mga tao at kapaligiran. Kung iisipin natin, nakakapangamba, di ba? Lalo na sa consumer. Naging sa ating kaalaman na yung kinakain na pala nating product ay isang GMOs. In order for something rin kasi to be reliable and credible, kailangan na-establish na siya long time ago. Kumbaga, matured na siya or hinog. Ito yung problem sa genetic engineering. Kung ikukumpara natin sa prutas, bata at hilaw na siya. So yung number 2 naman ay may uncertainty na involved when it comes sa long-term effect due to mutation, which is alarming kung ating iisipin. Yung effect niya is still unknown pa, which is nakakabahala rin. Lastly, nabanggit ko nga as a consumer, hindi natin namamalaya na yung mga kinakain na pala natin ay isang GMOs na na-process na sa product. So ilan lang sa mga epekto nito sa human consumption ay allergic reactions, abnormalities, disease-causing bacteria, at change when it comes sa nutritional value ng isang food. Moving on, dumako naman tayo sa potential risk ng GMOs when it comes sa environment. Sabi sa number 1, risk in gene flow. Itong gene flow is a major concern and problem for growers such as organic farmers. Gene flow from GE crops has created challenges for coexistence between farming systems, the maintenance of genetic purity for seedlines, and other aspects of food production. Nevertheless, in general, gene flow between cultivated plants and their wild relatives is not considered an environmental problem unless it leads to undesirable consequences. Yung number 2, may kinalaman pa rin sa mga challenges na kinakaharap ng mga farmers. Since in GMO crops ay pwedeng mag-trigger ng new form of pest resistance at weed problems. Sa number 3 naman, yung recombination ng virus at bacteria na typically nangyayari sa isang GMO usually leads to produce new pathogens. Ano ba yung pathogens? Ito yung mga microorganism that causes or can cause diseases.
Furthermore, other direct and indirect environmental risks caused by GMOs are the following. When it comes to direct, una, yung pag-introduce or pagpapakilala ng GMOs sa natural environment ay pwedeng mag-cause ng disruption or disturbance. Kapag nagkaroon ng interaction or contact yung GMOs sa ibang organisms na hindi GMOs, posibleng magkaroon ng competition at interference between them, which in turn imbalances the ecosystem. Pangalawa, mayroong posibilidad na maging wild ito at mag-cause ng commotion sa environment kapag nasurpass or sumobra siya dun sa intended use niya. Bakit kaya sumusobra? Probably dahil inoabuso ng scientists yung regulation at implementation ng GMOs. Pangatlo, nabanggit ko nga earlier na magkakaroon ng imbalances sa ecosystem kapag yung GMO ay nag-interfere sa natural biochemical cycles. Dumako naman tayo sa indirect. To sum up, the alteration of agricultural practices can lead to soil erosion, water pollution, and deforestation. Let's proceed to the potential risk of GMOs when it comes sa ating health. Among all the field na na-mention na may potential risk ang GMO, ang ating health ang unang-unang target ng risk na dala ng GMOs since most of the time, lingid sa ating kaalaman na ang ating kinakain ay may lahok na GMOs. So, una, since ito ay hindi natural at organic, ang pag-consume nito ay pwedeng magdulot ng adverse effect. Katulad 'di ba kapag tinuturukan, may adverse effect pagkatapos. Dito probably same lang din ang effects like pagsusukat na hihilo. Pwede din yung adverse effect is hindi siya agad mararamdaman or hindi siya visible. Pangalawa, kapag na-digest na natin yung product na may GMOs, may possibility na i-disturb nito yung mga microorganisms sa ating digestive system which may lead to infection or worse, diseases. Pangatlo, yung GMO contains production of toxins na harmful sa ating kalusugan. And lastly, it also contains production of allergens na may adverse effect din sa ating kalusugan. Before ending my discussion, konting trivia muna tayo guys. Did you know na nagkaroon ng worldwide campaign ng iba't ibang grupo against sa GMO food consumption? Kinumbinsin nila ang mga tao na i-boycott or wag tangkilikin ang mga GMO products. Pinaalahanan din nila ang madla na maging mapanuri at wais sa pagsuri ng mga pagkain na kanilang binibili na posibleng may lahok na GMO. Sa ating bansa, nilitis sa Supreme Court ang paggamit ng BT eggplant or BT talong na may lahok na natural protein from the soil bacterium kaya ito na-ban sa Pilipinas. So nandito na tayo sa pinakang last na slide. Ito yung mga ibang potential risk ng GMO. According sa HGP na isang international research project na responsible on the study of human genetic material, kinakatakutan nila na ang abilidad sa paglikha ng human genetic information ay maglikha ng biases kung saan yung mga tao na may hawak ng information tulad ng mga scientists ay i-take advantage yung mga normal na tao na katulad natin na ignorant minsan pagdating sa mga technical na bagay. Second, the higher the possibility na maging resistant at virulent ang genetically modified bacteria kapag ito ay nag-mutate, which can cause dreadful diseases for human beings. Lastly, may tinatawag tayong cloning na related sa genetics and genomics. It involves using scientific methods to make identical or virtually identical copies of an organism, cell, or DNA sequence. Noong February 24, 1997, ang first mammal na si Dolly na isang tupa mula sa Scotland ay ipinanganak sa pamamagitan ng cloning. Nagtagumpay ito, ngunit ang naturang tagumpay ay kinatakutan dahil sa ideya ng human cloning. Nagkaroon ng ethical issue na tinawag na man playing God. Ang tinutukoy dito ay ang mga scientists na nag-a-act as if they have unlimited power and can do anything they want
tulad na lang ng paglalang sa isang tupa na ang Panginoon lang ang nararapat na gumawa. Thank you guys for watching until the end. Sana meron kayong natutunan sa discussion natin today. Thank you ulit and God bless.